today is a Monday and ang sarap mag-stroll sa BGC kasi walang mga tao masyado. Uniqlo. Okay. Grabe, wala masyadong tao ngayon compared kahapon. Hindi kasi ako nag-vlog kahapon eh. Ayan, yung merkato dito, nagparami ng tao pag weekend. Ay, oo nga, picture tayo dito. Sige, picturean mo ako. Kahit hindi yan yung feed ko. Nag-picture kami dyan sa may mural. Ang ganda, sobra, pag makulay. Tapos makulay pa yung suot niya, sakto. Ang ganda tignan. Ganda. Ano peraso to? 5? Kain kami ice cream, guys. Masarap na yung chocolate chip cookie dough nila. Natikman mo na? Yun na lang ako, no? Smile ka. Sige. Focus ko to sa IG. So, umorder kaming minced pork. Ito, sausawan. Ano to, Rachel? Yung sa chicken? Chicken satay. Chicken satay, tsaka pad thai. Pad thai, Shrimp. Sabay pa tayo. Uy, ang ganda ng background mo. Oo, tsaka tayo milk tea pala. Diba? Ang cute. Thank you po. Pero marunong si Kuya mag-picture. Para tayong gutom na gutom, mango sticky rice, nagpa-add kami. So, yan lahat. Tapos pag-guard. Sarap nito. Ano to? Sobra. 2 days kami doon. From Cambodia, bumalik kayong Bangkok. Tapos, Bangkok to Shanghai ulit. Bangkok sa Shanghai. Paano kayo pumunta ng Shanghai? Aeroplano? Aeroplano. Yung mga kaibigan ko. Sige, join na natin. Ganun tayo mag-air. Saka hindi lahat nila niya. Sabi ko, sige, ano na. First experience na lang. 1950.
Just for me and you. 영화인 것 같아요. 영화에서도 무화과가 있고. 생각해보니까 지금 이 침대가 갑자기 생각해보니까 이 침대가 너무 오래됐는데 이거 쓰고 나면 진짜 부드러워졌어. 무화과 향도 좋고 썰 Try kami ng Starbucks, TikTok drinks. Ito yung Starbucks. Fail na naman yung nabigit. Ano? Fail na naman yung sinuot ko. Pwede pa naman tayo bumalik eh. Mura lang naman dun. Sama sila mami. Kaso ayaw nila, gusto nila na. May caramel nga siya. Sausage. Kasi pinapanood ko, karamihan ko sa kanila med. Kaya ang interesting makita ng mga slides nila. Pero okay lang yun. Wala pang business student na nagagalit. So, hindi naman kami nagno-notes. Okay lang yun. Naiyak ako nung pinapatimpla ko eh. Mabait sila. Pero tinanong ko politely kung meron sila nun. Because the rest ng ingredients meron, except nga yung foam. Wala sa buong Philippines. Nakauwi na kami. Tapos ito yung nabili namin sa grocery kanina na flour. Ano lang to? 150 pesos. Pero feeling ko mahal kasi mas mura syempre sa Dangla. Tapos, talagay ko lang siya dito. Dini-IY lang to ng dami. Ah, sorry. Tapos, nalagyan ko yan ng water. No spacey. This is not food. Kita ka dun space. Oh my God. Ang ganda! Ayun na. nagalit ka dyan. Ayan. Masarap. Masarap.